Salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Idol Roman Villanueva, Idol Marvin Malibiran at Miss Miami Laurel na pinakamatagal kong membro na 2 taon na. Sa mga mag-iisang taon na membro ng ating mga channel, kay Marlinda Alves, Lito Buino, XPG Secret Files, subscribe po kayo sa channel niya mga idol. Kay Dailin Ito, Lilibit Pumagi, Tita Jean Keferes, at sa pag-renew ni Idol Lynn Caligdong Vlog, maraming salamat idol. Sa mga bago natin na pamilya, kay Turin at Fior Friends, Almalin Fonseca, Matt Vlog, Maricel Aranco, Ami Kuroki, Marcel Nakil, Angelito Brunola, Richard Umpan, at Ibing Matingber, at sa bago natin na kapamilya na si Sheila Budino. Maraming salamat sa inyong mga idol at shoutout din sa lahat ng mga OFW sa buong mundo. Mabuhay po kayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Ilang segundo na hindi nakakilos ang mga rebelde at mga aswang na sungayan dahil sa sobrang pagkagulat ng mga ito sa kanilang nasaksihan. Mantakin mong kaililiit ng 2 mga bata, ngunit sa ilang segundo lamang na mga lumipas, agad na napapabagsak ng mga ito ang 4 na mga mababangis na mga nilalang at tig-iisang sapak lamang ang mga iyon. Kung tingnan mo din ang pagmumuka ng mga batang ito, parang naglalaro lamang ang mga ito at mukhang napaka-imposibleng makapanakit ng ganon kalala. Agad na wika nitong si Kabanong na sa mga pagkakataon na iyon, nasa tabi lamang nitong si Commander Abubakar. Commander Abubakar, hindi mga ordinaryo ang mga batang iyan. Nakakaramdam ako ng malakas na presensya sa mga ito. Kailangan natin na mapatay agad ang 2 iyan. Bago naman makasagot itong si Commander Abubakar, agara na nakita na nito ang napakabilis na pagtakbo ng 2 mga bata papunta sa kanilang kinaroroonan. Sa bilis pa nga ng 2, halos hindi na iyon masundan ng mga mata ng mga rebuilding tadtad. Kaya napapasigaw na itong si Commander Abubakar at inutusan ang mga tauhan na atakihin na ang mga bata. Sa mga pagkakataon din na iyon, mabilis na ginamit naman nila ni Butchok at Nunoy ang kanilang mga kakayahan sa mga dimensyon at mga portal para agad na makalapit doon sa kinaroroonan nila ni Supremo, na sa isang iglap agad na nakalagan ng 2 mga bata ang pagkakagapos ng mga ito. Napatay din agad ng 2 mga bata ang mga nagbabantay doon na 3 mga aswang at 3 mga rebuilding tadtad. Kapwa may tama ang mga ito sa kanilang mga liig sanhi ng mga pagbaon ng mga matatalas na mga kuko nitong si Nunoy. Samantalang ang 3 naman sa mga ito, lumaylay agad ang mga ulo sa kanilang mga katawan at kamuntikan pang kumalas ang mga ito dahil sa tindi ng ginawang pag-atake nitong si Butchok gamit ang kanyang mga matatalas na mga garab. Huli na nang maramdaman ng mga matatandang aswang ang ginawa ng 2 mga bata, napapasigaw na lamang ang mga ito at napapatalon para hulihin sina Butchok. Ngunit nang makalapit na ang mga sungayan, biglang nawala naman ang 2 mga bata. Dala nitong si Butchok sina Supremo at Hidalgo padaan sa kanyang mga portala. Samantalang gamit naman ang mga dimensyon, bitbit nitong si Nunoy itong si Leo. At sa loob lamang ng 5 mga segundo, agad na nakapunta na ang mga ito doon sa sagingan kung saan nando doon naman itong si Abner. Dahil kasi sa ginawa nila ni Buno at Utoy, hindi agad napansin at nararamdaman ng mga matatandang aswang at mga rebuilding tadtad ang ginawang paglapit nila ni Butchok. Punan pa na sobrang bilis ang kanilang ginawa. Doon sa sagingan, agad na wika nitong si Butchok kay Abner. Kuya Abner, ikaw na ang bahalang magdala sa mga ito. Doon sa mas ligtas na lugar, bumalik ka na lamang pagkatapos para tumulong. Tatapusin lamang namin ang lahat ng mga ito. Matapos na masabi iyon nitong si Butchok,
mabilis na sinalubong na nila ang maraming bilang ng mga sungayan na nagtatakbuhan patuwad. Papunta ang lahat ng mga ito doon sa sagingan. Kasama na din sa mga iyon ang kanilang supremo na si Kabanong, na galit na galit at hindi makapaniwala na naisahan sila ng mga bata. Samantalang ang mga rebelde naman at mga aswang na sumalubong doon sa dalawang mga batang paslit, gulat na gulat ang mga ito nang akmang harangin na nila ang dalawang mga bata dahil biglang nawala ang mga ito sa kanilang harapan. Napakabilis nang umigpaw ang mga ito papunta na doon sa kinaroroonan nila ni Commander Abubakar. Sa sobrang bilis ng dalawa na hindi inaasahan ng Commander, agad silang naabot. Napadilat ang mga mata ng mga rebuilding tagtad at agaran na ikinarga nitong si Commander Abubakar ang kanyang mga mutya at kinargahan ng mga dasal. Pagkatapos agad itong umindak sa lupa sabay ng mga pagbabanggit ng mga banyagang salita na nagiging dahilan para makagawa ito ng malakas na harang doon sa kanilang kinaroroonan. Nagawa ng harang na iyon na mapatalsik itong si Utoy nang tumama ang bata doon. Ngunit hindi itong si Buno, dahil sa kabila ng ginagawa nitong si Commander Abubakar, nakakalapit pa rin itong si Buno. At agad na nagpakawala ang batang paslit ng malakas na sapak doon sa Commander ng mga rebelde na ikinawindang ng kanilang isipan. Unang-una kasi, kahit na sinabi pa nitong si Kabanong na nakakaramdam ito ng malakas na presensya galing sa mga bata, hindi nila inasahan na ganito pala kalakas ang mga ito. At lalong-lalo na, hindi inasahan nitong si Commander Abubakar na makayanan ng maliit na paslit na makapasok sa kanyang ginawang malakas na harang. At sa bilis pa nga ng galaw nitong si Buno, napaka-imposibleng maiwasan pa iyon ng Commander. Ang gagawin na suntok ng bata, ang tanging magagawa na lamang itong si Commander Abubakar, patatagin pa ang kanyang kalasag na mutya ng balat ng punong langas. Pinabaunan ito ng malakas na usal ni Commander Abubakar para kahit na matamaan siya, kayang sanggain ang lakas ng batang si Buno. Nakita kasi ng Commander kung paano pinabagsak ng bata ang kanyang mga tauhan sa tig-iisang suntok lamang. Kaya kinakailangan niyang mag-iingat. Nang tamaan itong si Commander Abubakar, tumilapon ito at tumama pa ang katawan doon sa dingding ng bahay na nandoon sa gilid at kamuntikan pang lumusot ang kanyang katawan. Gawa sa siminto ang dingding na iyon, ngunit nabasag pa rin ito sa pagtama ng kanyang katawan. Ganyan kalakas ang pinakawalan na suntok nitong si Buno. Nawindang ang isipan nitong si Commander Abubakar. Nakakaramdam pa rin siya ng pagkayanig sa kanyang buong katawan sa kabila ng kanyang malakas na kalasag. Ngayon, sa tingin ng Commander, sa sumunod na mga pagkakataon na muli siyang tamaan, maaring tuluyan nang mawasak ang kanyang kalasag at maaring magiging katapusan na din niya. Hindi ito makapaniwala sa tanga na lakas ng isang batang paslit. At hindi lamang lakas meron ang bata, nagtataglay din ito ng kakaibang liksi at bilis. Maagap naman na tumulong ang mga tauhan itong si Commander Abubakar. Agad na pinagtutulungan nila ang bata. Ang tatlo sa mga ito na mayroong malakas na kakayahan sa mga usal, agad silang gumawa ng malakas na pamako para mapigilan ang lakas ng bata. Ngunit ganon pa rin ang mga nangyayari. Walang epekto ang mga iyon sa bata na nagiging dahilan para mapagulong ang mga ito para iwasan ang mga rumaragasang suntok nitong si Buno. Dalawa sa mga ito ang nakalayo at nakaiwas. Ngunit ang isa, nasapol ito sa panga na nagiging dahilan para tumimbuwang ito at mawalan agad ng malay. Biglang sumulpot na din doon ang batang paslit na si Utoy na sa mga pagkakataon na iyon nakabawi na ng lakas at inatake ang mga rebelde ng mga pagkalmot. Pinalibutan naman ng mga ito ang mga bata at pinagtataga gamit ang kanilang mga matatalas na mga gulok.
Ngunit nang makakarinig ang mga ito ng sunod-sunod na mga pagputok, sunod-sunod din na tumimbuwang ang mga rebelde na may tama sa kanilang liig at mga ulo. Agaran na namamatay ang mga ito nang matamaan nitong si Kimba. Ang ilan naman sa mga ito, biglang napapasigaw na lamang nang may tumarak na mga palaso sa kanilang mga ulo, liig at dibdib. Sunod-sunod iyon na nagiging dahilan para mabahala itong si Commander Abubakar. Kaya napasigaw na ang Commander at inutusan ang mga aswang na hagilapin na nila ang pinagmulan ng mga pag-ataking iyon. Dahil kung hindi, maaring maubos agad sila ng mga kalaban. Sa dalawang mga paslit mga lamang, nahirapan na sila. Punan pa na mayroong kalaban na nagtatago at malaya silang napapatamaan. Mabilis na tumatakbo at naglulundagan ang mga aswang doon sa gilid ng palayan, papunta na doon sa dalawang malaking puno ng kahoy na nakatayo doon sa gilid lamang ng palayan, kung saan doon nagtatago sina Kimba at Arid. Agad na utos naman nitong si Kimba sa kanyang kapatid na babae. Arid, doon ka na sa baba. Harangin mo na ang mga iyan. Ako na ang bahalang magpababagsak sa mga aswang na iyan. Sa mga oras kasi na iyon, nandoon ang magkakapatid sa itaas ng puno ng kahoy para mas makita nila ng mabuti ang mga kalaban. Mabilis naman na tumalima at bumaba itong si Arid. Pagbaba nito sa lupa, saktong nasa paligid na ang mahigit sa 10 ang bilang ng mga aswang na sungayan na galit na galit. Kitang-kita nila sa malapitan ang kaanyuhan ng mga ito na parang mga halimaw dahil sa sobrang pamumula ng kanilang mga mata. Nakita din nila sa malapitan ang dalawang nakauslin maliit na sungay sa kanilang mga noo. Kaya nga mga aswang na sungayan ang tawag sa kanilang angkana. Nakakabilib din na sa kabila ng pagsilay na ng haring araw doon sa paligid, parang walang nararamdamang init ang mga ito sa kanilang mga katawan. Umaangil at ngumangasab ang mga ito ng malakas. Agad nang tumakbo itong si Arid habang inaasinta ang mga ito ng pagpana. Sa galing din itong si Arid, kahit na nagtatakbuhan din ang mga sungayan at papa-atake sa kanya, nagawa pa rin itong mapapatamaan ang ilan sa kanilang mga ulo na nagiging dahilan para agara na bawian din ng buhay ang mga ito. Habang itong si Kimba, malaya niyang nababaril ang mga ito, kaya sa ilang minuto pa lamang na mga lumipas, 6 na agad ang napapatay ng magkakapatid. Ngunit 4 sa mga ito ang biglang umigpaw papunta doon sa puno ng kahoy na kinaroroonan nitong si Kimba. Singbilis ng pusa na umakyat ang mga aswang papunta doon sa kinaroroonan ng batang sniper. Kaya mabilis na iniusal ng batang sniper ang kanyang pangkarga na orasyon para baguhin ang kanyang armas. At bago pa makalapit ang mga iyon, sumambulat sa mga ito ang mga bala ng pangalawang anyo ng baril ng bata na parang isang shotgun. Dalawa agad sa mga sungayan ang tinamaan sa kanilang mga katawan na nagiging dahilan para mahulog ang mga ito sa lupa na butas-butas at gutay-gutay ang mga katawan. Ngunit ang dalawa sa mga ito, nakagawa ang mga ito ng mga pag-iwas at tuluyan na nadamba itong si Kimba. Kaya nawalan ng balansi ang bata at nahulog ang mga ito sa lupa. Ngunit habang nasa iri pa lamang ang mga ito at papabagsak pa lamang sa lupa, mabilis nang nahugot na nitong si Kimba ang kanyang matalas na punyal at walang habas na isinaksak ito ng bata doon sa katawan ng aswang na sungayan. Kaya pagbagsak ng mga ito doon sa lupa, patay na ang aswang na iyon. Habang ang isa pa na nakasunod sa kanila, bangkay na din ito nang bumagsak doon sa lupa. Dahil nagawa agad nitong si Arid na mapuntirya ito gamit ang kanyang pana. Kaya pagbagsak nito, nakatuhog na sa liig at noon ng aswang ang mga palaso ng dalagita. Wika agad nitong si Kimba. Magaling Arid,
Ngayon, tapusin na natin ang lahat ng mga aswang na ito para matulungan natin sina Buno at Utoy. Nakita kasi ng dalawang magkakapatid na pinagtutulungan na ang dalawang mga batang paslit. Malakas man ang dalawang mga batang ito, lalong-lalo na itong si Buno. Ngunit sa dami ng mga nakakalaban ng mga ito, hindi imposibleng matatalo pa rin ang mga bata. Kaya kailangan nilang tulungan agad ang mga iyon. Kaya agad nilang pinaslang ang lahat ng mga aswang na sungayan na natitira doon sa gilid ng palayan. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, nakahandusay na ang lahat ng mga sungayan na umaatake sa kanila. Matapos iyon, mabilis nang tumakbo ang dalawang magkakapatid papunta doon sa mga kabayan sa unahan para mas makalapit pa ang mga ito doon sa kinaroroonan ng mga rebuilding tadtad at mga aswang na sungayan. Pagkatapos nang makahanap na ng pwesto ang mga ito, agad nang pinagbabaril at pinagpapana ang mga kalaban ng dalawang magkakapatid. Doon naman sa gilid ng sagingan, umaatikabong bakbaka na din ang nagaganap doon. Pinalibutan ng maraming bilang ng mga aswang na sungayan ang dalawa na sina Nonoy at Butchok. Mahigit sa 10 na din ang mga nakahandusay na mga katawan ng mga aswang. May mga matitinding tama ang mga ito sa kanilang mga dibdib, liig at ulo. Gumagawa din ang 6 na mga matatandang aswang ng mga malalakas na usal para sana maikulong ang dalawang mga bata at para din mawasak ang mga portal nitong si Butchok at ang kakayahan sa dimensyon nitong si Nonoy na nagbigay sa kanila ng kahirapan sa labanan para tuluyang matalo na ang mga bata. Ngunit hindi kaya ng kanilang kakayahan na mabasag ang mga iyon. Sinubukan din nitong si Kabanong na mapalabas ang mga kakayahan nito sa mga baging at maging doon sa mga ugat ng puno ng kahoy. Ngunit sa isang pag-indak lamang nitong si Butchok, agad na nalusaw ang kanyang mga baging at mga ugat ng puno at agaran na naglalaho ang mga ito na parang bula. Ganon kalakas ang ginawang usal na pangwasak nitong si Butchok na sa loob lamang ng ilang mga segundo nawala ang kakayahan ng pinuno ng mga aswang. Nagawa pa nitong si Butchok na mapatay ang isang matandang sungayan. Walang awang ginilitan ito ni Butchok sa liig na agaran nitong ikinasawi. Galit na itong si Butchok at nagwawala na ito doon bawat maabot ng bata. Maiiwan na lamang itong mayroong malalim na uka at hiwa sa kanilang mga ulo at liig gamit ang dalawa nitong mga matatalas na mga garap. Katulad din ni Butchok, ganon din itong si Nonoy at sa mga pagkakataon na iyon, tumulong na din itong si Abner para lipulin ang mga sungayan. Sa mga oras kasi na iyon, nanumbalik na ang lakas ng aswang at kaya na nitong muling makipaglaban ng sabayan. Doon sa paligid ng lugar na iyon, nagaganap ang umatikabong bakbakan na nagiging dahilan para mabawasan ng malaking bilang ang panig ng mga rebuilding tadtad. At ngayon, puntirya nitong si Butchok ang supremo ng mga sungayan na si Kabanong. Huwi ka nito sa kanyang matalik na kaibigan. Buddy, alalayan mo ako at huwag mong hayaan na may mangingialam sa amin. Uunahin ko na ang matandang iyan. Sabay turo ng bata doon kay Kabanong. Samantalang itong si Kabanong, nabatid na nito ang gustong gawin itong si Butchok. Sa isip ng matandang sungayan, haharapin niya ang bata ng walang pag-alinlangan. Wala na siyang pakialam kung mamatay man. Sa tingin kasi ng matandang sungayan, kakaibang mga bata ang kanilang mga kalaban ngayon. Mga batang pinagpala at espesyal. Kaya sa tingin niya, kung mamatay man siya, ikararangal pa rin niya ang kanyang kamatayan sa kamay ng batang si Butchok. Ngunit hindi pa rin iyon madali dahil hindi basta-basta na magpapatalo itong si Kabanong. Nang makita ng matandang sungayan na mabilis nang tumakbo itong si Butchok papunta sa kanya habang hawak ang dalawang matatalas nitong mga garab, agad na umangil ng napakalakas ang matandang aswang habang unti-unting nagbabago ang anyo nito
mas humaba pa ang mga kamay ng matanda at mas humaba pa ang kanyang mga matatalas na mga kuko sa kamay at paa. Pahaba na din ang kanyang mukha at may tumutubong mga pakpak sa kanyang likuran. Ngayon, may hawak na din na pamalong buntot ang sungayan. Nang tuluyan ng makalapit na ang batang si Butchok, agad niyang ipinitik ito. Ipinagaspas din ng sungayan ang kanyang mga pakpak para maharangan ng malakas na hangin ang bawat gagawin ng bata na paglapit at pag-atake sa kanya. Ngayon pa lamang unang nakakaramdam ng panganib para sa kanyang buhay ang pinuno ng mga sungayan. Ngayon pa siya nakakaharap ng ganun kalakas na mga kakayahan at mga bata pa. Bukod sa nakakaramdam itong si Kabanong ng pangingilag doon sa mga bata, labis din itong humahanga sa lakas ng kakayahan ng mga batang kalaban. Lalong-lalo na ang kanyang kaharap ngayon. Wika nitong si Kabanong. Humahanga ako sa lakas mo, bata. Hindi ko inaakala na sa islang ito matatagpuan ko ang mga katulad ninyo. Ipakita mo ngayon sa akin ang galing mo. Patunayan mo ang aking paghanga sa kakayahan mo. Sagot naman nitong si Butchok. Wala na akong dapat na patunayan pa, matandang aswang. Dahil ang pakay ko sa pakikipaglaban sa inyo ay wakasan ang mga kasamaan ninyo. Ngayon, tinitiyak kong bago kasisikatan ng tuluyan ng araw, bangkay ka ng nakahandusay sa lupa. Matapos naman na masabi iyon nitong si Butchok, biglang nawala ito sa harapan nitong si Kabanong. Nakapaglatag na itong si Butchok ng tatlong mga pintuan na portal na nakapalibot doon sa matanda. May ginawang harang din ang bata para hindi na makalayo ang matandang sungayan sa kanya. Ang kanyang pag-atake kanina doon sa matanda na naiiwasan nitong si Kabanong, ang tunay na pakay nitong si Butchok gumawa ng harang paikot doon sa matandang aswang at ngayon tagumpay ito sa kanyang binabalak. At ngayon gagawin na niya ang kanyang pangalawang plano. Ang kitlan ng buhay ang pinuno ng mga sungayan. Agad naman na napansin iyon ng iba pang mga aswang. Kabilang na ang tatlong matatandang sungayan na natitira. Maagap nang gumagawa ang mga ito ng paraan para matulungan ang kanilang pinuno. Ngunit nandoon na sina Nonoy at Abner para pigilan at harangin ang mga ito. Wika nitong si Nonoy habang nakadapa ang batang aswang habang malakas na umaangil. Huwag niyo nang balakin pa ang tumulong sa pinuno ninyo dahil hindi ko iyan mapapayagan. Kami ang harapin ninyo. Wika din nitong si Abner na sa mga pagkakataon na iyon gumagawa ng mga usal para mabasag ang ginagawang usal ng tatlong mga matatanda. Nonoy, ako na ang magbabantay sa paligid ng kinaroroonan nila ni Butchok. Ikaw na ang bahala sa mga iyan. Unahin natin ang tatlong matatanda. Kapag mapatay na natin ang mga iyan, mas malaking dagok at kawalan iyan para sa mga natitirang mga sungayan. Tama ka, Kuya Abner. Ako na ang bahala sa mga ito. Kakatayin ko ang tatlong iyan. Matapos lamang na masabi iyon ng batang si Nonoy, agad na itong umigpaw at biglang nawala na lamang ito sa ere. Gamit ngayon ng bata ang kanyang karunungan sa mga dimensyon, agad itong nakakalapit doon sa tatlong mga matatandang sungayan, pati pa nga itong si Abner, lubhang nagulat sa kanyang nakita. Simula nang makakasama niya ang mga batang ito, labis na siyang humahanga sa mga kakayahan ng mga ito. Magkakatulad sila ni Nonoy na may lahi sa pagiging aswang at ginagamit ang kanilang mga kalakasan bilang aswang sa kabutihan. Magkaiba lamang ang kanilang angkan na pinagmulan dahil batid nitong si Abner na galing sa mga malalakas na gabunan ang lahi nitong si Nonoy. Ngunit napahanga pa rin siya sa mga kakayahan nito na hindi niya kayang maabot. Ilang sandali pa
nagulat na lamang ang tatlong mga matatandang sungayan nang biglang sumulpot doon ang batang aswang at walang habas na pinag-aatake ang mga ito. Maagap naman na kumilos itong si Abner para harangin ang mga sungayan na magnanais na mangingialam sa labanan ng mga bata kontra ang mga matatanda. Napag-aralan na ng mga matatandang sungayan ang bawat galaw nitong si Nonoy gamit ang kanyang dimensyon. Ngunit hirap pa rin ang mga ito na maabangan ang bata at masasabayan dahil sa sobra nitong bilis. Kulang din ang kanilang bilang na tatlo para isa-isahin ang mga bawat lilipatan na pwisto ng bata. Ilang segundo lamang din ang lumipas, napatay na nitong si Nonoy ang isang matanda. Sunod-sunod na tinamaan ito ng bata sa liig at dibdib. Sinubukan kasi ng matanda na abangan itong si Nonoy sa pang-apat nitong dimensyon. Ngunit kaya ng batang aswang na magpalipat-lipat ng pwisto na hindi magkakasunod ang pwisto. Kaya naisahan ng batang aswang ang matandang sungayan at napatay. Samantalang sina Butchok at ang pinuno ng mga sungayan na si Kabanong, nagpapatuloy ang mga ito sa kanilang bakbakan. Sa ilang minutong lumipas, nagawa nitong si Kabanong na maiwasan ang mga pag-atake ni Butchok dahil sa kakayahan ng kanyang pakpak. Bukod kasi na kaya nitong makapagpakawala ng hangin para linlangin itong si Butchok, kaya din ng pakpak ng sungayan na gawin na pangharang ang mga ito sa bawat gagawing pag-atake ng bata sa kanya. Hindi tumatalab ang mga matatalas na garab ng bata doon sa pakpak ng aswang. Ngunit sa kabila ng mga kaganapan na iyon, may inihandang plano itong si Butchok. Sa isip ng bata, mayroon pa siyang nalalabing lakas para gawin ang kanyang karunungan sa mga usal na pangkitil. Ayaw sanang gamitin ito ng bata dahil magagamit niya ang buo niyang lakas at maging dahilan iyon para mabawasan ang kanyang kalakasan. Ngunit wala na siyang iba pang paraan. Bukod sa malakas din ang sungayan, matibay din ang kalasag nito. Ilang sandali pa, muling umatake na itong si Butchok. Umigpaw ito sa ere at binago na ng bata ang kanyang bitbit na armas. Ginamit na nito ang kanyang tirador at pagkatapos nagpakawala ang bata ng magkakasunod na mga pagbira na ikinagulat ng aswang. Hindi kasi nito inaasahan na mayroon pa palang ibang armas ang batang kalaban. Ngunit ang ipinagtataka lamang ng aswang kung bakit tirador ang gamit ngayon ng bata. Agad niyang isinangga ang kanyang mga pakpak doon sa mga bala ng tirador nitong si Butchok. Nagawa naman itong maharangan ang mga iyon. Ngunit nakakaramdam ng pagkayanig pa rin ang matandang aswang sa kanyang katawan. Kaya natitiyak nito na hindi pangkaraniwan ang tirador na hawak ng bata. Ang ginawa nitong si Kabanong, gamit ang kanyang latigong buntot, agad na nagpakawala ito ng mga paghataw. Hindi magagamit ni Butchok ang kanyang tirador sa malapitan na labanan, kaya ginawang kalamangan iyon ng matandang sungayan hanggat maaari ayaw niyang makalayo doon sa bata. Sunod-sunod niyang inaatake ito na naging dahilan para bumukas ang kanyang dipinsa at magawa nitong si Butchok ang malakas na pangkitil. Nang sumablay ang paghampas ng matandang sungayan doon sa bata, agad na ibinato nitong si Butchok ang malakas na pagbira. Nagulat na lamang itong si Kabanong nang sumambulat sa kanyang katawan ang malakas na pwersa. Lumikha iyon ng malakas na pagsabog na nagiging dahilan para umangat ang katawan ng matandang sungayan doon sa ere ng ilang metro. At nang bumagsak ito sa lupa, butas-butas na ang katawan ng sungayan at kamuntikan pang kumalas ang mga kamay nito sa katawan. Walang nagagawa ang malakas na kalasag nitong pakpak dahil huli na ng isang gasana ito ng sungayan. Tinamaan na siya ng malakas na pangkitil. Dahil sa malakas na pagsabog na iyon, napalingon ang mga aswang na sungayan doon sa kinaroonan ng kanilang pinuno na sa mga pagkakataon na iyon nakabulagta at hindi na gumagalaw. Napatigil ang mga ito ng ilang mga segundo at hindi makapaniwala na sa isang iglap
natalo ang kanilang pinuno na siyang pinakamalakas sa kanilang hanay. Makalipas ang ilang mga segundo nang makabawi na sa wisyo ang mga ito, nagpakawala ang mga ito ng malakas na pag-alulong at pag-atungal. Sa nakakaharap naman itong si Nunoy na mga matatandang sungayan, isa na lamang ang natira sa mga ito at mayroon pang malubhang pinsala at tama sa katawan. Kaya ang natitirang mga sungayan agad na nawalan ng pag-asa ang mga ito na mananalo pa sa labanan na iyon. Mahigit sa 20 na lamang ang mga natitira sa mga ito at may sugat pa ang karamihan sa kanila. Nang makita nila na naglalakad na itong si Butchok papunta doon sa kanilang kinaroroonan, nilukuban na ang mga ito ng matinding pagkatakot. Sinubukan pa ng mga ito na magmamakaawa sa grupo nila ni Butchok. Ngunit sagot ng bata sa mga ito, "Pasensya na lamang tayo. Hindi na maibalik pa ang buhay na kinitil ninyo sa mga taong naninirahan sa lugar na ito. Hindi na maibalik ang dilubyong ginawa ninyo dito sa lugar ng Haro. Walang puwang naawa para sa inyo at hindi kayo dapat na mabuhay pa." Kaya matapos iyon, tuluyan ng kinitlan ng tatlo ang lahat ng mga natitirang aswang na sungayan doon sa lugar na iyon. Samantalang doon sa kinaroroonan ng mga rebuilding tadtad, dahil sa ginawa nila ni Kimba at Arid, nakagawa ng paraan itong si Buno na muling makalapit kay Commander Abubakar. Isa na lamang talaga ang punterya ng bata ang mapatay ang commander ng mga rebuilding. May ilan ang mga humarang kay Buno, ngunit hindi iyon pinansin ng batang paslit at si Utoy na ang umaatake sa mga ito. Agad na ginamit nitong si Commander Abubakar ang kanyang mutya na makapagbigay sa kanya ng iba yung bilis. Balak ng commander na masabayan ang paslit sa bilis ng galawan. Baka sa ganon na paraan, makahanap siya ng paraan para mapatay ang bata. Agad na tumakbo itong si Commander Abubakar papunta doon sa kabilang bahagi ng kabahayan. Ngunit sa isang iglap, biglang humarang sa kanya ang batang paslit na si Buno na walang kahirap-hirap. Muring napadilat ang mga mata nitong si Commander Abubakar. Gamit na niya ang kanyang mutya na makapagbigay sa kanya ng bilis. Ngunit katanungan sa kanyang isipan ngayon, bakit mas mabilis pa ang bata sa kanya na walang kahirap-hirap na nasundan agad siya at naharangan? At bago pa siya makakilos, biglang nagpakawala na itong si Buno ng mga pagsapak. Agad na umatras itong si Commander Abubakar. Nagkakaroon na siya ng takot na muling matamaan ng bata. Sa kanyang isip, baka hindi nakakayanin ng kanyang kalasag ang lakas ng batang paslit. Ngunit kahit na nakaiwas sa unang pagsapak ang commander ng mga rebuilding at napapaatras, agad naman na nasundan iyon ng bata at muling nagpakawala ng sapak itong si Buno. Sunod-sunod ang ginawa ni Buno na nagiging dahilan para tamaan na ng tuluyan itong si Commander Abubakar. Agad itong tumimbuwang at nagdilim agad ang kanyang paningin. Masyadong nayanig din ang katawan ng commander na sa kanyang tingin mukhang nabasag pa nga ang kanyang panga. Napamura na lamang sa isipan ang commander. Kahit nangarag pa ang katawan nito, agad itong nagpalingon-lingon. Sinubukan itong hanapin ang mga kasamahan. Sa kanyang isip, masakit man isipin, ngunit ngayon nangangailangan na ito ng tulong. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, walang makakatulong sa kanya. Bukod kasi na hinarang nitong si Utoy ang bawat gustong mangialam sa kanila, pinatumba din nila ni Kimba at Arid ang bawat masipat na mga rebilde. Kaya sa mga pagkakataon na iyon, wala na siyang maaasahan pa kundi ang kanyang sarili na lamang. Paglingon naman niya doon sa kinaroroonan nitong si Buno, nakita niyang tumatakbo ng bata papunta sa kanya. Kaya agad siyang nag-usal ng malakas na pamako. Ibinuhos na ng commander ang kanyang lahat na lakas para mapigilan lamang ang bata. Sa bilis naman itong si Buno, makalipas lamang ang ilang mga segundo,
agad nang nakalapit ang batang paslit doon sa kinaroroonan nitong si Commander Abubakar. Agad na ibinato ng rebuilding ang mga usal kay Buno, at bago pa tumama ang sapak ng bata sa kanyang mukha, napahinto at napatigil sa pagkilos ang batang paslit. Napadilat ang mga mata nitong si Commander Abubakar na hindi inaasahan na matatablan niya ng usal ang bata. Kaya wala na siyang inaksayang sandali. Habang napahinto sa pagkilos ang bata, patayin na niya ito. Mabilis niyang hinugot ang nakasuksok na punyal sa kanyang tagiliran. Nabitiwan kasi nito ang hawak na matalas na armas nang tamaan kanina ni Buno. Ngunit napatigil din ang Commander nang marinig niya ang paghagikik nitong si Buno. Uwi ka ng batang paslit. Ang dali mo naman utuin, Manong. Inakala mo ba na tinatablan mo ako sa mga usal mo? Be, ito ang para sa iyo. At pagkatapos umigkas ng napakabilis ang isang kamay ng bata, isang malutong na sapak ang tumama sa mukha nitong si Commander Abubakar. Hindi na iyon nailagan pa ng rebelde dahil na rin sa bilis at sobrang lapit nitong si Buno kay Commander Abubakar. Basag agad ang mukha ng rebelde at sa lakas ng pagkasapak ni Buno, nabali pa nga ang liig nito bago tuluyang bumagsak sa lupa na wala ng buhay. Muling bulong-bulong ng batang paslit. Nararapat lamang iyan sa mga demonyong katulad mo. Matapos ang kaganapan na iyon, agad nang tumakbo itong si Buno papunta doon sa kinaroroonan nitong si Utoy para tapusin na ang lahat ng mga natitirang mga rebelde. Kitang-kita naman nila ni Arid at Kimba ang lahat ng mga kaganapan na iyon na labis nilang ikinamangha. Batid na nila ang kakaibang lakas ng batang kapatid ni Butchok dahil makailang bisis na silang saksi sa malahalimaw na lakas nitong si Buno. Ngunit namangha pa rin ang magkakapatid sa tagpong iyon na at nagkakatinginan na lamang ang mga ito. Matapos iyon, bumaba na ang mga ito sa kanilang pinagtataguan at mas lumapit pa doon sa mga kalaban. Sa mga pagkakataon din na iyon, dumating na din doon ang grupo nila ni Butchok at inubos na nila ng tuluyan ang mga kalaban. Walang itinirang buhay ang mga ito. Paniwala kasi nitong si Butchok, kapag may mga nabubuhay pa sa mga ito, gagawa at gagawa lamang ang mga ito ng kasamaan. Kaya mas nakakabuting lipulin nila ang lahat ng mga iyon. Sa kabilang banda naman, nang maramdaman naman ng grupo nila ni Arturo na humina na ang lakas ng mga bantay doon sa may sapa, agad na nilang inataki ang mga ito at pinatay. Wika naman itong si Butchok doon sa kanyang mga kasamahan habang napapaakbay din sa kapatid na si Buno. Magaling mga kasama, Buddy, Kuya Abner, Kimba, Arid, natapos na din natin ang kasamaan ng lahat ng mga ito. Ipapaalam na natin ang pangyayaring ito kay Mayor Lito at Mayor Titing, at sila na ang bahala sa mga bangkay ng mga rebuilding tadtad at mga aswang na sungayan. Bahala na sila kung ano ang kanilang pasya sa mga ito. Pagkatapos, yumuko itong si Butchok at ginulo ang buhok ng kanyang kapatid. Uwi ka ni Butchok doon sa bata. Buno, malaki ang naitulong ninyo para matalo natin ang mga ito. Maraming salamat at dumating kayo ni Utoy. Ngayon na, kailangan na munang umuwi na kayo doon sa ating bahay. Lumingon itong si Butchok kay Arid at inutusan ang babaeng sniper na ihatid ang kanyang kapatid at itong si Utoy na samahan ang mga bata pabalik doon sa lugar ng kanlasog. Binalikan din itong si Abner ang kanyang mga kasamahan na sa mga pagkakataon na iyon, nagkamalay na sina Manong Miroy at itong si Lucas. Kaya tinulungan ng mga ito ang mga kasamahan na mayroong malulubang pinsala sa kanilang mga katawan. Samantalang sina Butchok naman at Nunoy kasama itong si Kimba, agaran na nagpunta ang mga ito doon sa kabilang bahagi ng lugar ng Bugo. Nakakasalubong pa nga nila
ang grupo ng mga rebuilding aswang na pinamumunuan ng kapatid nitong si Abner na si Arturo. At sobrang nagulat ang mga rebuilding mga aswang nang mabalitaan nilang napatay na ng mga bata ang lahat ng kanilang mga kalaban doon sa lugar ng Haro. Tanging bulong na lamang nitong si Arturo sa kanyang sarili. Tunay ng mga apo ang mga ito ni Nanay Canida. At ngayon, mas humanga pa itong si Arturo doon sa mga bata at mas lumaki pa ang kanyang pagrespeto sa mga ito. Matapos ang mga kaganapan na iyon, doon naman sa lugar ng Tabas, walang nagagawa ang mga rebuilding doon dahil sa pinagsamang lakas ng mga matatandang albularyo na pinamumunuan nitong si Tatay Dadoy. Kabaliktaran ang nangyayari doon sa lugar na iyon dahil nang mapagtanto ng mga kalabang rebilde na wala silang kalaban-laban doon sa mga albularyo. Hindi na nila pinatagal pa ang labanan dahil sumuko na ang mga ito. Masakit man sa mga taong naninirahan doon sa lugar ng Haro at lugar ng Tabas ang nangyayari sa kanila. Ngunit sa kabila ng lahat, nagpapasalamat pa rin ang mga ito. Sa wakas, natapos na din ang kalbaryong kinakaharap ng kanilang bayan. Itong si Mayor Lito at Mayor Titing binigyan ng parangal ang mga bata dahil sa kanilang katapangan at kadakilaan. Kaya itong si Nanay Canida tuwang-tuwa sa kanyang mga apo. Sa tingin pa nga ng matanda, maaari na siyang mamatay dahil nakakatiyak na siyang ligtas na ang buong isla dahil sa mga batang kasama niya. Pati pa nga sina Tatay Dadoy at ang mga anting Ngero, sobrang napabilib sa mga bata, lalong-lalo na sina Butchok at itong si Buno. Itong si Buno, walang katulad ang lakas ng batang paslit at sa murang edad nito, natutunan na ng bata kung paano gamitin ito ang nag-uumapaw na lakas. Natutunan na din ng bata ang mga pamamaraan sa pakikipaglaban. Gamit ang kanyang lakas, bilis at kalasag. Tulad nga nila ni Nanay Canida at Butchok na bukod sa kanilang kakaibang tangan na lakas, nag-uumapaw din ang katalinuhan sa pakikipaglaban nitong si Buno. Isama mo pa ang mga kaibigan ng mga ito na nagtatangan din ng kakaibang talinto sa pakikipaglaban at kakaibang antas ng lakas na mga tangan. Lumipas ang mga araw, paparating na ang pasukan at itong si Buno, magsisimula na din ang bata sa pag-aaral. Ngunit bago magsimula ang mismong araw ng pasukan, nais nitong si Nanay Canida na magbakasyon muna ang kanyang mga apo para naman makapagpahinga din ang mga ito. Dahil nitong mga nakaraang mga linggo, grabing bakbakan ang ginagawa ng mga ito para lamang mailigtas ang sangkatauhan. Nag-iisip itong si Nanay Canida kung saan maaaring magbakasyon ang mga ito. Gusto ng matanda na tahimik at mapayapang lugar. Tanging sina Buno lamang din, Butchok at itong si Nonoy ang pagsasamahin ng matanda. Sina Bituin naman at ang iba pang mga bata, doon nagbabakasyon ang mga ito sa bukirin nila ni Kimba at Arid. Bukod sa tahimik din ang kanilang lugar, napakaganda din ang mga tanawin doon. Samantalang sina Nonoy, Butchok at Buno, papaalis na din ang tatlong mga bata. Sakay ang mga ito ng kanilang mga motor. Ngunit itong si Buno, marunong man itong magmotor, hindi pumayag itong si Nanay Canida na gumamit ito ng motor sa pagpunta doon sa lugar nila ni Pablo. Dahil masyadong maliit pa ito, kaya nakaangkas lamang ito ngayon sa kanyang Kuya Butchok. Silang tatlo lamang din ang magpunta doon sa bukirin ng Kang Alias dahil abala din itong si Pablo sa pag-aalaga ng bukirin ni Nanay Canida. Samantalang sina Luis at Rosa naman abala din ang mag-asawa sa kanilang mga tungkulin. Abala itong si Luis sa kanyang pagiging kapitan sa lugar ng Kanlasog, samantalang kabuwanan naman nitong si Rosa sa ipinagbubuntis nito. Ang bukirin ng Kang Alias ay ang pinagmulan ng mga magulang nitong si Pablo, ang alalay at disipulo nitong si Nanay Canida. Nakapunta na din sa bukirin na ito itong si Butchok ng isang bisis
kaya alam na ng bata ang daanan papunta doon sa lugar nila ni Pablo. Pangatlong bayan ang nasasakupan ng bukirin ng Kang Alias galing sa kanilang lugar. Kaya aabutin din ng mahigit sa 2 oras ang kanilang bubunuin na pagbiyahe doon papunta sa lugar. Ngunit hindi naman iyon inaalintana ng mga bata. Makikita mo naman sa mga pagmumukha ng mga ito ang kasabikan sa pagpunta doon sa lugar na iyon. Tuwang-tuwa naman ang mga ito doon sa mga lugar na madadaanan nila dahil na rin sa ganda ng mga tanawin. Hanggang sa lumipas ang ilang mga oras, kasalukuyan na silang paakyat doon sa bukirin na iyon. Habang pinapanood ng mga ito ang kagandahan ng lugar, may mga nadadaanan ang mga bata na nakapagpakilot sa kanilang mga puso. Nadaanan kasi ng mga ito ang malawak na minahan doon sa lugar na iyon na nagiging sanhi ng pagkasira ng kagandahan ng bukirin. Nakakapanghinayang ang mga nagsilakihang mga puno ng kahoy na nasisira dahil sa mga gahaman na politiko at mayayaman. Lumipas pa ang ilang mga sandali, papalapit na ang mga ito doon sa lugar nila ni Pablo. Napapalitan na ng pagkasabik ang kanilang mga nararamdaman. Tanaw na nila ang malawak na mga taniman ng mga palayan, maisan at iba't ibang mga prutas doon sa lugar. Ngunit ang nakatawag naman ng pansin sa mga bata, ang 2 malalaking mga gusali na nakatayo na doon sa bungad ng lugar papasok. Nakita din nila ang malalaking mga sasakyan na nagkarga ng mga malalaking puno ng kahoy na ibig sabihin lamang pati dito sa lugar nila ni Pablo, sinisira na din ng mga mayayaman. Dito pala kumukuha ng truso ang mga negosyante para makapagkamal ng malaking halaga. Ang iniisip nitong si Butchok, bakit pinapayagan ito ng mga opisyalis sa lugar na nasasakupan nito? Nasasayangan kasi itong si Butchok doon sa mga puno ng kahoy na walang habas na pinuputol ng mga mayayaman na mga politiko at mga negosyante. Makalipas naman ang ilang mga sandali, gulat na gulat pa nga ang mga magulang nitong si Pablo nang makita ang mga bata at hindi makapaniwala ang mga ito na muling magbabalik itong si Butchok. At kasama pa ang kaibigan nito at kapatid. 2 taon na kasi ang lumipas nung huling punta nitong si Butchok sa lugar na ito. At kahit na medyo nagbago na ang hitsura nitong si Butchok at mas tumangkad pa ito, nakikilala pa rin ito ng matandang si Nanay Lita. Dahil kay Nanay Kanida, malaki din ang respeto ng mga ito sa kahit na sinuman na membro ng pamilya nitong si Nanay Kanida. Agad na pinatuloy ang mga ito doon sa loob at pinaghanda ng makakain. Sakto kasi ang kanilang pagdating na tanghali na sa mga oras na iyon. Ang bahay nila ni Pablo nakatayo doon sa gilid ng maisan at malapit lamang doon sa may sapa. Marami ding mga kabahayan ang nakatayo doon. At doon sa gitnang bahagi naman ng mga kabahayan, makikita din doon ang palaruan ng basketball at volleyball. Kaya sa mga pagkakataon na iyon, na kahit nasa katirikan ng araw, mayroon pa rin naglalaro doon ng mga kabataan. Agad naman, natanong nitong si Butchok sa ina nitong si Pablo. Nanalita, nasaan po si Tatay Kaloy at Kuya Gado? Ang tinatanong nitong si Butchok ang ama nitong si Pablo. At ang nakakabatang kapatid itong si Gado. Matanda lamang ito ng 2 taon sa kanila. Naging kaibigan ito ng matalik ni Butchok nung huling punta ng bata sa lugar na ito. Katulad din ni Pablo, may mga namamana din ito na karunungan galing sa kanilang ama. Tulad ni Pablo, may karunungan din itong si Gado sa pagtapak ng mga anino para manghuli ng mga kalaban. Ang ama nitong si Pablo ang natatanging albularyo dito sa lugar. Sa natatandaan pa nga nitong si Butchok noon, laging may mga nagpupunta sa bahay nila ni Pablo para magpagamot. Sagot naman nitong si Nanay Lita na ang ama at kapatid ni Pablo nagpunta ang mga ito doon sa may tumana, ang lugar kung saan may pinatay sa nagdaang gabi. 2 mga kalalakihan na kababaryo din nila ni Pablo ang walang awang pinatay. Binalatan ang mga ito at kinuha ang mga lamang loob.
ibinitin kasi ang mga katawan ng mga ito na patiwarik doon sa puno ng kahoy na nandoon sa gilid ng sapang iyon. Dinukot din ang mga mata ng mga ito na parang mga kinatay na baboy ang kanilang mga katawan. Ang dalawang iyon kasi, ang mga mahigpit na tumututol sa talamak na iligal na pagtutruso doon sa kanilang lugar. Katunayan pa nga, tuwing gabi, nagbabantay ang mga ito doon sa bukana ng kakahuyan para harangin ang sinuman na mamumutol ng mga puno ng kahoy doon sa nasasakupan ng kanilang lugar. Ngunit napag-initan ito ng mga tauhan ni Don Tiburcio, ang matandang mayaman na nagmamay-ari ng minahan kung saan nadadaanan nila ni Butchok ang mga ito kanina, at ang nagmamay-ari ng trusuhan na nasa bungad ng lugar nila ni Pablo. Walang nagagawa kasi ang mga ito, kahit na umapila pa ang mga taong naninirahan sa bukirin doon sa mayor ng bayan ng Kang Alias, dahil hindi ito pinapakinggan ni Mayor Atong na hinihinala ng karamihan na kasabwat nitong si Don Tiburcio. Wala na silang iba pang mapaghinalaan kundi ang mga tauhan nitong si Don Tiburcio. Ngunit ang malaking katanungan nga lamang ng mga pamilya ng nabiktima kung bakit ganun na lamang kabrutal ang pamamaraan ng kanilang pagpatay. Na parang hindi na normal na tao ang gumagawa sa mga bagay na iyon, bukod kasi sa nakakaawa ang sinapit ng dalawang biktima, nawawala din kasi ang mga lamang loob ng mga ito. Hindi katanggap-tanggap ang sinapit na kamatayan ng dalawa. Dahil itong si Tatay Kaloy ang tanging albularyo sa kanilang lugar, kasama ito sa mga nag-iimbestiga doon, kasama din ang anak na si Gado, dahil nga may mga karunungan din ang bata. Nang marinig nila ang paliwanag nitong si Nanay Lita, naliwanagan na itong si Butchok sa kanyang isip. Kaya pala parang naghari-harian na ang mga ito sa paninira sa bukirin na iyon, dahil may basbas pala ito doon sa mga korap na mga politiko na tanging nakikinabang sa yaman sa pagsira sa mga bukirin doon. Nagsisimulang magtatanong na itong si Butchok tungkol dito kay Don Tiburcio. Nagtatanong ang bata kung saan naninirahan ang mga ito at kung gaano ito kayaman at kamaimpluensyadong tao. Sagot naman nitong si Nanay Lita na maaring sa kanilang isla, isa itong si Don Tiburcio sa pinakamayamang tao. At hindi lamang sa islang ito kumakamal ng pira ang Don dahil sa kanyang mga matatawag natin na iligal na negosyo. Pati rin pala doon sa mga karatig na mga isla, naghasik na din ito ng laging. Ayon pa kay Nanay Lita, walang awa itong si Don Tiburcio. Lahat ng mga humaharang sa kanyang negosyo, pinapatay nito. Pati pa nga mga karibal sa kanyang negosyo, pinatumba ng Don. Ngayon, napagtanto nitong si Butchok na kaya pala wala siyang naririnig tungkol sa Don dito sa isla, dahil galing pala ito doon sa mga karatig na isla. Bukod sa mayaman ito at maraming mga bantay, ayon pa sa matandang si Nanay Lita, may mga tauhan ito na tinatawag nilang Batosay, mga mamamatay tao na siyang gumagawa ng mga pagpatay sa lahat ng mga nakakaaway ng Don at mga humaharang sa kanyang negosyo. Ang mga taong ito binubuo ng mga antingero na binabayaran ng malaki para kumitil ng buhay para sa Don. Kaya tinatawag na Batosay ang kanilang pangkat, sapagkat gumagamit ang mga ito ng mga matatalas na itak para paslangin ang kanilang biktima. Malimit nilang ginagawa, pinupugutan ng ulo ang mga bawat mabibiktima ng mga ito at pinagputol-putol ang mga kamay at mga paa. Ngunit wala silang nabalitaan na pati ang mga lamang loob ng mga ito ay kinukuha pa. Binubuo daw ito ng Don para labanan ang mga kumakalaban sa kanila na may mga tanga na kakayahan at ang mga nilalang na gusto silang pigilan. Kinatatakutan ang grupong ito, hindi lamang dito sa lugar, kundi pati na doon sa mga karatig isla, dahil sa kanilang kawalang awa at sa mga pamamaraan kung paano sila pumatay. Napakagat naman sa labi itong si Butchok, pakiwari ng bata. Gusto na niyang kaharapin ang nasabing grupo at
patayin ang mga ito. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, patuloy pa lamang na nakikinig ang bata doon sa mga ikinikwento nitong si Nanay Lita. Lumipas naman ang ilang mga sandali. Hapon na nang makabalik na doon si Tatay Kaloy kasama ang anak na si Gadok. Tuwang-tuwa pa nga ang mga ito nang makita si Butchok, lalong-lalo na itong si Gadok. Dalawang taon na kasi ang huling magkita ang dalawa. Agad naman na ipinakilala nitong si Butchok ang dalawa niyang mga kasama na naging dahilan para mapatitig itong si Tatay Kaloy kay Nunoy. Agad naman na nahulaan nitong si Butchok ang ibig ipahiwatig sa mga titig na iyon ng ama nitong si Gado. Kaya agad na sinabi ni Butchok na ang kasama niya ay ang kaibigan na si Nunoy na kasama niya sa napakaraming bakbakan. Napatango-tango lamang itong si Tatay Kaloy pagkatapos na pangiti. Naramdaman kasi nitong si Tatay Kaloy ang pagiging aswang nitong si Nunoy at kasabay naman ito ang pakiramdam niya sa malakas na presensya ng batang aswang, lalong-lalo na kay Puno na natatawa pa nga itong si Tatay Kaloy. Huling kita niya kasi sa bata, gumagapang pa ito at hindi pa marunong tumayo. Agad na nagkukwentuhan ang mga ito sa kanilang mga buhay-buhay mula nang huling magkita ang mga ito, lalong-lalo na sina Butchok at itong si Gado na sa loob lamang ng ilang mga araw noon nagiging matalik ng magkakaibigan ang dalawa. Sa pag-usad ng kanilang usapan, umabot na ang kanilang pinag-uusapan tungkol sa grupo nitong si Don Tiborcio. Agad na sinabi nitong si Tatay Kaloy ang kanilang mga pangamba na dahil sa pagmimina ng grupo nitong si Don Tiborcio sa kagubatan ng Kang Alias at pangunguha ng mga truso ng mga ito, darating ang araw na kinakailangan na nilang lumipat ng lugar. Masakit ito para sa kanila dahil kinamulatan na nila ang lugar na ito at napamahal na sa kanila. At ang ipinangamba ng labis nitong si Tatay Kaloy ang pagsisimula na ng patayan sa kanilang lugar at kahindik-hindik pa na pamamaraan na pagpaslang. Tanging nasabi na lamang nitong si Butchok, "Tatay Kaloy, sinabi na din sa akin ni Nanay Lita ang tungkol sa nangyayari doon sa dalawa ninyong kabaryo. Hindi po ito makatao. Nararapat sa mga salarin na ganon din ang pamamaraan sa pagtapos sa mga ito." Nagitla naman itong si Tatay Kaloy sa kanyang narinig at napatitig ito sa batang si Butchok. Maraming mga nabalitaan na itong si Tatay Kaloy tungkol sa lakas at tapang ng bata. Ngunit hindi pa rin niya inaasahan na makapagsalita ito ng ganon. Malahalimaw na kasi ang pamamaraan sa pagpatay ng dalawang kabaryo nitong si Tatay Kaloy. Walang puso kumbaga, nagpahayag naman ang kagustuhan sina Butchok na makatulong sa kinakaharap ng mga ito na problema sa kanilang lugar. Ngunit sagot na lamang nitong si Tatay Kaloy, "Huwag na, Dodong Butchok. Ayaw kong masira ang pagbabakasyon ninyo dito sa aming lugar. Alam ko kung bakit dito sa aming lugar kayo ipinadala ni Nanay Kanida. Dahil alam ng matandang babaylan na tahimik at mapayapa ang lugar na ito. Payapa, nung hindi pa dumating ang buhong na si Don Tiborcio. Ngunit kakayanin na namin ang mga ito, Dodong Butchok. Kami na ang bahala sa mga ito. Huwag ka nang mag-alala pa." Agad na sagot naman itong si Butchok, "Papano iyan, Tatay Kaloy? Kapag manghimasok na ang mga utosan ni Don Tiborcio na grupong Batosay, paano ninyo labanan ang mga iyon?" Napatulala itong si Tatay Kaloy sa kanyang isip ngayon. Sinabi na din pala ng kanyang asawa ang tungkol sa grupong Batosay. Sa totoo lamang, iyon ang kanilang kinatatakutan. Kapag manghimasok na ang napakadelikadong grupong iyon, maaring wala na silang kalaban-laban pa. Ngayon pangahirap na silang matukoy kung sino ang pumatay doon sa dalawang kabaryo nila. Ano pa kaya kapag kumilos na ang kinatatakutang grupo na Batosay? "Bahala na, Dodong Butchok. Sa ngayon, kailangan namin na magkaisa at mag-iingat sa lahat ng mga pagkakataon para wala nang sumunod na mabibiktima ang mga ito." Sa kabila ng pangyayaring iyon, galit naman itong si Don Tiborcio. Galit na galit ito nang mapagbintangan
na siyang nag-utos na paslangin ang dalawang mga inosinteng sibilyan na iyon. Hindi pa kasi umabot sa puntong gusto na nitong si Don Tiburcio ng patayan. Hangga't maaari kasi, ayaw muna niyang gumawa ng mga karumaldumal na pamamaraan para manahimik ang mga tao doon sa lugar ng Borong, ang baryo na sakop ng Kang Alias. Ibig sabihin lamang, mayroon pang isang grupo ang nasa likod ng mga pangyayaring iyon at nakakatiyak itong si Don Tiburcio na hindi niya mga tauhan ang mga ito. Napaisip din ang Don dahil mas malala pa ang mga pamaraan ng mga iyon sa pagpatay. Mas matindi pa nga sa mga pamaraan ng kanyang grupong Batusay.